So, hi guys! Welcome back to my channel. It's me, Chacha. For today's video guys, so we will open a parcel. Nag-order ako from online shopping. Yung nagtitinda ng live selling guys. May nagustuhan kasi ako doon na bag. So, in-order ko siya. Nagdun pa ako sa Dubai noon. Pero pauwi na ako ng Pinas. So, in-order ko siya. Then, dumating siya. Nandito na din ako sa Pinas noon. Pero, doon kasi ako nagstay sa kuya ko. So, nung mga nakaraang araw lang ako umuwi dito sa Bulacan. Then, sa ate ko siya in-address. Kaya doon siya dumating sa ate ko. So, kinuha ko pa siya doon sa ate ko. So, ito na siya guys. Dalawang bag siya from same online shopping na binilhan ko. So, titignan natin guys. So, authentic daw to. Tignan natin kung maganda ba yung quality niya, kung maganda ba siya. Kasi nung nakita ko siya, nung binibenta, maganda naman talaga siya. Tapos, mura lang. Yung isa ata dito, nakuha ko siya ng 2.9. Tapos, yung isa is 2.1 I guess. Yeah. Kasi, yung dalawa guys is 5K. Natawaran ko siya ng 5K. So, let's open this guys. Titignan natin kung maganda ba siya. Pasensya na kayo sa mukha ko guys kasi hindi ako nag-ayos. Nag-feel lang ako ng kilay kasi wala talaga akong kilay. Tsaka nag-dot-dot lang ako dito ng lipstick. So, init guys, ang init. Tapos, ayan, nakatutok yung fan sa akin kaya lumilipad yung buhok natin kasi nga ang init. Tapos, gamit ko lang yung natural lighting. Inopen ko lang yung pintuan namin. So, natutulog yung mama at papa ko sa kwarto. Kaya medyo hihinaan na lang natin yung boses natin. So, ito guys, bubuksan na natin. Kasama siyang paper bag guys, Michael Kors, kasi yung isang bag is Michael Kors sling bag siya, tapos yung isa naman is backpack couch naman, kasi nga diba nabanggit ko ata sa mga previous vlogs ko na nagustuhan ko nang gumamit ngayon ng backpack kasi pag nagba-vlog ako mabilis lang. So ayan guys, so ito yung una, Michael Kors siya guys. Kulay, may pagka blue black siya. Open natin guys. Tapos may dust bag siyang kasama. Tapos ito na yung pinaka-bag. Wow! Oh! Na-amaze ako sa ano guys. Maganda siya. Na-amaze ako sa quality niya guys. See, makikita nyo naman siguro maganda. Black pala siya guys. Hindi siya blue. Black siya. Wow! Maganda! Tapos may paano siya. Ito yung hardware niya. Wow. Tapos sa loob guys, may paganito siya. Ayan. Ano mo lang siya dyan. Tapos mamumuk siya. Tapos pwede mo din siya ng handbag. Ganyan. Tapos may paano siya guys. May pa-hardware siya dito. Ito ata yung ano guys eh. 2,500. Ito ata yung 2,500. Tapos yung isang bag is 2,035, pero nung ano binigay niya sa akin ng 2,900 ba yun? Tapos sabi ko oh, kasi yun yung una kong nakuha, tapos ito yung pangalawa, tapos tinawaran ko siya, dalawang bag na lang kukunin ko na ng 5K kung papayag ka. Tapos sabi naman niya pumayag siya, yun nakamura ko. So ito yung ano niya guys,
May gold hardware siya ditong ganap. Ayan. Tapos, may nakalagay ditong MK. Ayan guys, as you can see, ang ganda ng quality niya guys. Ayan o. Ganda siya. Pati ako na surprise kasi hindi ko expected na. I mean, kasi diba? Ayan guys. Tapos, may mga palaman siya sa loob. Ito yung sling niya guys. Kasi pwede mo din siyang i-sling. So, ito yung sling niya. Kunin natin yung mga palaman sa loob. Yung mga palaman. Ayan siya guys. Yung loob niya. Makikita nyo. Super spacious siya guys. Dito, pwede nyo siyang lagyan. Diyan. Tapos, meron din siya ditong bulsa. Marami siyang mga bulsa. Tapos, yung pinaka-loob niya is, anong tawag dito guys? Ito ba yung gamusa? Ano yun? hindi ako familiar sa mga ano guys. Basta maganda yung loob niya. Tela na parang malambot, na madilas-dilas. Yung basang ganyan. Maganda siya guys. Yan. Kung gusto niyo guys, ilalagay ko yung link ng FB page ng in-orderan ko nito, si Ma'am Leia. Ilalagay ko guys para i-check niyo yung mga ano niya. Hindi siya nag-ship international. Ano lang siya. Hindi siya international na nag-ship. Dito lang sa Pilipinas guys. Ano siya? Free shipping siya. Tapos, basta awan ko lang kung magkano dapat i-order mo para mag-free shipping. Maka-avail ka ng free shipping. Pero ako, free shipping ako eh. So, ito yung una guys. Oh my god, I love it. And guys. And, oh my god. And, may mga ano siya dito sa loob. Oh! Hi, kabongga man. Ayan guys. Umura na siya guys. Okay na yun kaysa ano. Hindi ko afford kasi yung original guys. Alam nyo na. Ang mamahal. So, ayan na lang tayo. May ano pa talaga siya. May plastic talaga siya dito. Gusto ko kasi yung handbag guys na pwede ko siyang masling din. Ayan. So, all in all guys, sa bag na to, thumbs up. Ang ganda ng quality niya. Hindi mo siya maano na ano lang siya. Hindi siya original kasi guys, ang ganda talaga ng ano niya, makapal, yung tela niya. Maganda siya guys. Maganda siya. So, ito yung Michael Kors guys. Tapos gustong-gusto ko yung hardware niya dito. Oh, sosyalin. Sosyalin yung hardware. Ang ganda niya. Ayan. Tapos yung size niya guys, okay lang talaga. Hindi siya yung malaki, hindi din siya yung maliit. Sakto lang talaga yung size. Halos dalawang dangkal. So, yun guys. So, ayun na yung Michael Kors na bag. So, let's move on to the next bag. Bagpack. Yun yung bagpack guys. Wait lang. Ibabalik ko lang yung mga palaman nito. So, ito yung pangalawang bag guys. Pouch siya. Ito yung bagpack. Nung in-order ko siya, sa dalawa talaga na in-order ko, ito yung pinaka-ano ko talaga. Ito yung pinakauna kong nagustuhan. Ito yung pinakauna kong in-order. So, sana maganda siya kasi ito talaga yung gustong-gusto ko. Tingnan natin siya guys. Tapos, mas mahal to kasi sa isa. Kasi 3.5 to eh. Nung hindi ko pa siya tinawaran, 3.5 to siya. So, let's see guys. Guys, parang ang ganda. Ang ganda ng ano niya. Ang ganda ng padastag niya. Ganyan. May paano pa siya. May pabuhol-buhol pa siya. Sabay-sabay natin i-open at tignan kung maganda ba yung bag. Another dust bag.
Ito na talaga guys, ito na talaga. Pipikit ba ako? Wow! Wow! I love it! Wow guys, ang ganda! Tela yung dito niya. Tapos yung dito niya ang kapal. Guys, love ko to. Love ko to guys. Okay siya. Sa presyo niyang magkano ko nga ba ito nakuha guys? Kasi nga tinawaran ko na siya. Nung unang live na napanood ko to, 3.5 siya. Sabi ko, parang namamahalan pa ako noon. So the next day nag-live siya ulit. Tapos nakita ko, sabi niya, ano na lang daw to, 3,000. So from 3.5, naging 3,000 na lang to. So sabi ko, dun ko na ata to in order. Basta nakalimutan ko na guys. Basta kasi yung dalawang bag is 5K. So, tama na yun guys. Papakita ko muna sa inyo to. Oh. May ano siya guys. Tingnan nyo yung loob niya. May palaman siya. Tapos may ano siya guys. Anong tawag dito, yung pinaka ng leather niya, ito. Tapos may hardware siya dito. Ano para saan to? Ayan. Tapos may care card guys. May care card siya guys. Tapos yung loob niya is napakaganda guys. Hindi mo akalaing ano siya. Hindi mo akalaing hindi siya totoo. Tapos may nakasulat pa dito guys. Oh. Ayan. Nakikita nyo ba? Tapos yung loob niya, spacious din yung loob niya. Ayan guys. So yung loob niya. Kita nyo ba? Ayan. Ayan. Ayan yung labas niya. Ayan. It says couch. Tapos may bulsa siya dito. Ayan. Tapos yung likod niya is ayan. Maganda siya guys. Fairness. Maganda. Ayan. Ayan. Ayan siya guys. Yung likod niya. Ito siya guys. Ayan siya. Ayan yung side view. Yung likod niya. Ayan. Ayan. Wow, I'm so happy guys. Hindi ako disappointed sa mga bags. Sobrang gaganda niya. Maganda siya guys. Worth it naman yung pera na ibabayad mo. Kasi sabi nila, yung sa mga online daw, yung iba daw mangluloko, yung iba daw yung pinapakita sa live selling, tapos iba daw yung dinideliver sa'yo. Pero ito guys, marirecommend ko talaga sa inyo kung saan ko to siya nabili. Marirecommend ko talaga sa inyo na okay talaga yung mga bags niya. Ang gaganda. Tapos marami na din akong nabasa na feedback, marami na din akong nabasa na comment doon na ang gaganda talaga ng mga bags niya. Tapos yung presyo guys, mas mababa siya sa ibang nagbebenta ng mga bag online, nagla-live selling din. Mas mababa yung presyo niya guys. Tapos authentic din yung binibenta niyang mga bags. Makakasigurado ka talaga guys. Meron siyang binibenta ng Louis Vuitton, meron din siyang mga t-shirt. Tapos basta guys, ilalagay ko sa description below yung FB page kung saan ko to in order guys. Just in case kung gusto niyo ding umorder, pero yung alam ko talaga guys, hindi siya nag-ship sa ibang bansa, sa Pilipinas lang. So pwede naman guys, kung pauwi kayo ng Pilipinas, tulad ko, nang pauwi ako ng Pilipinas, nag-order ako, tapos in-address ko siya sa ate ko. So nung dumating ako, kinuha ko na lang siya sa ate ko. Nagbayad ako sa kanya dun sa ibang bansa through video account niya. Sinend ko sa video account niya kasi may choices naman kayo guys kung saan kayo magbabayad. Sasabihin naman niya sa iyo. Sasabihin naman niya sa inyo. So
Ayan guys, all in all guys is super ganda, as in super na-amaze ako sa quality ng bags na. So ayan guys, by the way pala guys, sorry kung wala akong masyadong upload na mga video, mga vlogs. Kasi hindi talaga ako lumalabas guys. Umuwi nga ako ng Pilipinas pero hindi ako masyadong nagagala. Kasi nga papahinga ako guys, nilulubos-lubos ko. Kasi uuwi pa ako sa lola ko sa probinsya. Which is doon, makakagala talaga ako. Dito kasi guys, gagala din naman ako sa mga susunod na araw. Kikitain ko yung mga classmate ko. Pero ngayon, papahinga-pahinga muna. I-enjoy ko muna yung mga free na araw ko. Ano na ako dito guys sa Pilipinas, mag 1 week na ba? 1 week. Mag 1 week na ba ako? Kasi ako dumating Tuesday. Tapos ngayon is Monday na. Tomorrow mag 1 week. Mag 1 week na ako guys. So guys, so that's it for this video guys. So maganda. Yun na yung bags. Ayan. Thumbnail. So that's it for this video guys. Thank you so much for watching. Hope you like my video. At saka sa hindi pa nakakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe po kayo and like po kayo and mag-comment po kayo. At sinasagot ko po yung mga comment nyo. Char, sinasagot. So ayan guys, bye-bye. Thank you so much for watching. See you in my next video guys. Bye-bye.